Nari mi diri karon sa kining KFC kay mga on mi no. Sweldo man karon namo ya. Mo na mag-celebrate mi sa araw ng mga sa araw ng sweldo. Mo na yung idol sa kong page na to. Mas idol na ko na nag-video. Alam ni anay kaon eh. Upat ka bakit anan? Plano na mo karon mag bodybuilder fight mi no. Karon naabot na mo ang kauban mo na, mong kauban nagipapot. Nagpalit mig soft drinks, coke. Nagpalit sad mig kining foil para sa kanon. Pwede mga ganyan ni Dito nga natuban. Pila Amo lang okay ba gani? Okayhan ba kami sa mga sa tawag ni kaning mga budol kita niya. trabahante, okayhan ba kami ani? Oh, tapad ako. Oh, tapad na Mark. Bali na. Okay. Tiyata di siya. Nga na may kay gutom na kayo. Oh, dito. Only in Japan, no? Amot. Kamor gina kanahon na. Ayun, magkawa. Ang ganda na to. Kinamot lagi. Magunaw ako. Tangi usa ka kuan mo. Oo. Foil ba kini? Namabot na mo kanon, layor kayo. Ayaw kini ra. Kaya kung pala Laglag ba? Laglag yung foil. Sa karon mga on mi karon no. Ilaglag kanon, karon laglag ang kanon. Mo ni budol fight diri sa Japan. Eh, usa ka dilo be. Kaya hatan dito. Ano lawak? Daga shoot ka. Yo mga boy. Hey! Tanaw sa madiri. Oy mga pa na. Bibi. Ang nakabati lang diri sa KFC nga Japan. Wala lang sila gravy. Nga nira. Japan. Tingo mo diha? Kucap mo. Ini lamig ng KFC sa Japan no? Mga kanindot diri only rice. Magdaba dito. Balik bila ang order mo. Upat ka kuan. Upat ka bakit? Kapag ka bakit natag dito? Upat ka bakit? Ano pa? Bakit? Bakit na ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko. Di mo lang ako mahal. Ito pa rin ako nagmamahal. Magtapat sa'yo. Tapito rin, tapito. 4x7. Nga, napalit may 2 ka to 1.5 na coke. Para makasave mo ba gamay. Save pas kanon, save pas sa soft drinks kaya napalit mag-coke na sa laing tindahan. Tanaw ng babae, yung magdala ng scope ba? So amo gibserbaran garo no? Gibserbaran mo mga tao sa palibot. Nananaw sila, nananaw yung murabag mga tawa gamay ba. Ano ba kayo nakabuhat na bro? Ano nga? No, to. Kung nana ba yung nakabuhat ka ni before me ani ni buhat? Dito sa Japan. Diri sa Japan ra.
ika'y kasama, ang pangit ay gumaganda. Wow! Sabi nga nila kung tunay na ang pagsinta. Yes, magapol. Yan, naalis niyo ha. Naalis niyo ha. Ay, sabi niya, kasama naman dyan. Ay, kasabi, nanawar man nila. Oo mo, si Boren kakaya ni Aslan Japan Choy. Namin to talaga, hapon na magbuot, butan ora. Tuwa pa ni, dagang kang badlong. Lulus, kaupat mo, dasan paas. Huwag na palang dali. Sita. Wow! Nawag yung sa mata mo. Thank you for coming, sir. Hindi nga badlong. Tingnan mo. Ano, go, bro. Man? Sorry nung magpagang. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Wow! Ikaw nga ba ang icing sa ibabaw ng cake ko? Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Kailan, Bibi? Go. A few moments later. Round 2. Fight. You can't touch this. Wow! You can't touch this. You can't touch this. Round 3. Fight. My music hits me so hard, makes me say, oh my Lord, thank you for blessing. Manamig kaon karon, no. Limpyo na kayo, mo nang ibalik ang sitting sa kaning lamista ba no? Ay, muli ta. Paul. Ah. Oh, say to hi to our manager. Ay, sa mga manager na, manager. Siya ang kalibre. Salamat sa pagkaon niya mong nakaon ka. Ay, mura wa kan ni Chil no. Mura wala ay. Maragwa eh. So, shout out lang sa KFC no. Thank you kay gisugtan mi ninyo. Hey, karon muli na ta. Mo nagaindot lang diri sa Japan, wala lay paki ang mga Hapon ba. Nakita sila na mo medyo ni pahiyom lang gamay ba. Yan na lang ba. Minaw lang, tuya sa stoa ba nga nagkaon to ba? Pero wala sila naglagot, wala sila ni kuan ni Korea. Hey, Kamera pa aligri kay nagkaon diri oy. unsa diri? Sa may Hunjo, unsa pangalan ni diri ko na? Ah, Kamisato ray. Kamisato Himalaya. Video be, papakita ta ng tiyan ba? Tiyan ta be, tiyan ta. Lihay mas purilan po. Tiyan ba? Makita mo rin. Di mo makita ko. Kamu rin. Archil. Ay, Archil. Di wa kaya. Mamaya, absent niya ha. Eh? Salamat sa tanan niya. Busuga ni Archil karon eh. Busog kay Archil no? Oy, dako jong naong Archil kapil. Burot ni burot kapil lang naong. Ito ba nga lamisa dito ba? Ano yung tas gawas ba? Mura nagwa. Wala nagwa, mino na kayo. Mura nagwa na hitabo. So, ganiha no, diri nangaon mi ganiha diri sa sod. Diri mi sod ganiha nangaon. Diri mi ato, diri mi diri. Oh. Mura ra ni tabo yo. Ah. Buguya ni mga Pinoy eh. Paul, Ha? sinita. Di ko yun, duty ko gma. Oh, duty. Slow, lingaw to. Mo gyud pul. Eh, magkaimuno pa ko. Oh, mo gyud boss. Mo na boss. Oh, Oh, bitaw, magduwa mo chill. Bitaw chill, magduwa mo chill. Oh, bitaw, maglaag mo chill. Mo ganun chill, ara lagi mo dia chill. Mo gani. Oh, bitaw, ato tanay suga-suga. Oh, talit ko. Lasin kansino? Oh, lagi manakay ta kansin. Kansino kayo? Wati na mo na, wati. No to wati sa kuan Japan. Abi ko na diri. Wati ba ko sugay mga wati. Siyempre nakatawa mo. Siyempre nakatawa mo siguro.
Katawa ka, Choy? Kasi siguro kung itanaw sa mga sakyanan niya ni Agi. Sino to? Tuan. Tayo, muli tayo. Ah, magkimono para kami. I've been thinking too much.